Welcome back to my channel! Ito ang ingredients natin. Spring onions, egg, mungo sprout, shrimps, sesame oil, oyster sauce, soy sauce, at saka cornstarch. Mayroon tayong isang kutsarang white sugar. Mag-mix na tayo mga mix. Ito para to sa sauce natin. Ito yung para sa sauce. Lalagyan natin ito mamaya ng tubig para i-mix. Lagay ito ng yan. So, itong gagawin natin mga mix. Dagdagan natin ang itlog ng dalawa. Gawin natin 7. Kasi parang kulang siya. Bibili pa ako sa market mga Mex. I'm back. Ay, bled. Dumiritso. Dumiritso siya. Maglagay tayo ng salt. Ang dali. Maglagay tayo ng konting salt. Lagyan natin ang spring onion. Lagyan natin ang sprout at saka i-mix na natin. Kung sa tingin nyo kulang yung itlog, dagdagan ng mga meg. So, dagdagan ko to parang kulang ang itlog. Gawin ko na lang 10 ang itlog or kaya siyam.
meg, naglagay ako ng isang kutsarang cornstarch. Ayan siya. Okay. Mag-start na tayo magluto. Naglagay tayo ng oil. Low fire lang mga megs. Low fire. Baliktarin. Ayan. Habang niluluto natin siya, gagawa tayo ng sauce. Gagawa tayo ng sauce. Oyster sauce. Soy sauce. And sesame oil.
Maglagay tayo ng isang kalahating sugar lang. Kalahating tablespoon sugar. Dagdagan na lang natin mga bek. Nubos ko na lang ang isang. Mga meg, ito na yung egg shrimp hoyong. Lagyan na natin ng sauce. At tikman natin. Tikman natin mga megs, ang meg sauce. Blooper. Mga meg. Amoy gas. Amoy gas mga meg. Amoy gas talaga. Marami siyang egg. Nagpapasarap sa kanya isa yung sauce at itong mga ingredients. Na melt. Thank you mga men.